kami ngayon sa sentro ng nito and we're on our way to Barangay Tinapian. So anong pupunta natin sa Tinapian, Be? Ay, ano ba? Di ko aram. Anong pupunta natin sa Tinapian? Pier! Oo, Pier ba? Ay, ano ba? Pier. Philippines ka ba yan? Okay, so actually guys, sa Tinapian, meron dinara yung paliguan which is the Mulak-Bugak. So, doon tayo pupunta. Wala silang alam. Inot na ka mo? So hello guys, we're here on Mulak-Bugak. Yeah, there we go. Yes. So nandito kami ngayon sa Mulak-Bugak Spring Falls. Ayan. At Mulak-Bugak Spring Falls. Yes. Hi. Hi guys. Hi guys. Hi. Hello guys. Dito na kami. Papasok na. Ang ganda siya. So nandito kami ngayon sa Mulak-Bugak Spring Falls. And yun guys, if you would ask how to get there, it's just an hour away from Legazpi City and I think 2 hours from Sorsogon City. So yung entrance sobrang mura lang guys. It's just 10 pesos per head. Yan, ang ganda ng lugar guys. Malapit na tayo puno. Ang ganda-ganda at ang linaw-linaw ng tubig. Tingnan nyo.
Hello, Be! Ayan. Ano masasabi mo sa lugar? Sobrang ganda at maka-nature talaga. Ang lamig-lamig ng tubig, relaxing. Kaya pumunta kayo dito sa anong lugar na to? Sinapian. Sinapian, Manito Albay. Yes, guys. Sobrang ganda. Okay, James, ano masasabi mo sa lugar? So yun guys, masasabi ko sa lugar is maganda siya at ang presko ng tubig. At kung balak nyo pumunta dito, sulit na sulit ang pamasahe at ang entrance nyo. Entrance is 10 pesos only. So masusulit at ma-enjoy nyo talaga yung lugar. Hanggang dito na lang. Don't forget to like, share, at subscribe na channel. At hit the notification bell. Bye! Thank you so much to Miss Hannah Cruz for making this vlog possible. Thank you.